Hi guys and welcome to my YouTube channel. Ayan, don't forget like and share this video and of course subscribe na rin and click the bell para ma-notification kayo sa always update ng YouTube channel ko. Ayan. By the way, my name is Paul. Ayan, so ngayon, beautiful na ako ngayon. Ayan, oh my god, ang ganda ko. Ang ganda. Para ma-achieve na look na ito, please keep watching hanggang katapusan para ma-enjoy ka. Ayan. Diba guys? Ayan, ang ganda guys. Ayan. So ngayon, panoorin mo na ito guys, friends, or your mother, you always stay beautiful, ladies, yan, bye-bye. We'll be back in the morning when the sun starts to rise. So mama, don't stress your mind. So mama, don't stress your mind. Hello guys, so ngayon, ang foundation natin, ang gagamitin natin is Maybelline Velvet, ayan, Dream Velvet pala siya. So, ang nakalagay dito is soft matte, yan, hydrating and foundation. Ayan. So ngayon, ang shades nito is Honey Beach. Yan, 90 nakalagay dito. So ayan. So ngayon, wala na kasi siya. Sayang naman kung itapon lang natin. So ilagay na natin sa base natin. Ayan. So naglalagay lang tayo ng, wala na siya, konting amount. Ayan, meron pa, konti lang. Ayan. So ngayon, idadap-dap lang natin sa face natin. Ayan. So yun natin. Ayan. Idadap na. Tsaka maganda to guys, kasi hindi siya masyadong mabigat sa base. Ayan. Magaan talaga siya. Parang creamy. Cream na cream siya, oh. Cream na cream siya. Tapos apply ko lang siya sa lahat ng part ng face ko. Ayan. Ang galing nito guys, kasi parang coverage na talaga lahat. Ayan. Ito talaga favorite ko dati pa. So ngayon, paubos na siya. Ayan. Ano talaga siya, coverage talaga siya. Ayan, oh. Nawawala agad yung mga redness. Ayan. Ayan guys. So, matte na matte talaga siya. Matte na matte talaga siya yung Maybelline. So, affordable talaga siya. Nabibili po ito sa mga drugstores. Ayan. So, ngayon gagamitin naman natin concealer. Concealer ng Gentle Cover. Ayan. Concealer stick. Light lang siya. So, ilagay lang natin siya sa under eye. Ayan, ganyan lang. Diba? Tapos lagyan natin sa... Ayan, blend lang. Pagkatapos sa blend, ayan. Natapos na natin yung concealer, doon na tayo sa contour. Ang ginamit kong contour is Coriolan. Ayan. From Coriolan siya. Supra Makeup Palette. Ayan. May sound na yan. Tapos ito yung parang dark shade siya. Ayan. Ito yung ginagamit ko. Alam niyo guys, magaling yung Coriolan. Talaga super. 100% talaga ako doon. Doon talaga ako bibili. Kahit mahal siya. Affordable naman talaga siya sa mga kliyente. Ayan. Pang ano ba to? Pang matagalan na na makeup. Kasi mga ilang ulo din to. Siguro mga 25 heads mga nagagamit na ito. Ay shit. Ayan. Nose line pa more. So na-blend na natin siya. Yan. Wala yung face ko. Yan. So, na-blend na natin siya. So, isi-set natin siya ng pressed powder. So, ang pressed powder na ginamit ko is ayan, NICHIDO. Ayan. Nabibili niyo po ito sa mga sa drugstore. Ayan. So, ang shades nito ng pressed powder nito is Pink Glow. Ayan. Pink Glow. Tapos, shake muna siya. Para lumabas. Yan. Tapos, dap nyo lang. Huwag nyo igaganyan guys. Dap lang. Para hindi siya masyadong kikinky. Ayan. Kasi karamihan kasi nakikinky siya. So, dap lang. Dap lang guys. Yung good dap na. Ayan. Para hindi siya mabuong.
Kasi karamihan kasi iba naman namumuo guys. Yan. So ngayon, ito yung technique para hindi magmuo-muo yung mga ano nyo. Yung makeup nyo. Ayan. Dab-dab nyo lang siya. Ganda nito. Maganda din to kung wala talaga yung budget sa for bumili ng makeup na mamahalin. Ito, pwede nyo itong bilhin sa drugstores. Yan. So, affordable na rin to sa mga everyday makeup look. Yan. Or everyday na laging gagamitin. Yan. Kung aalis kayo, ganyan. Yan. So, yan siya. Ganyan mo lang siya. Dab-dab. Diba? Hindi siya namumuo guys. Ganyan. Hindi siya namumuo. Maganda talaga siya guys. Yan. Finish na finish. Tsaka nawawala talaga yung mga so yung mga redness, yan. Yung mga pimples, yun, nawawala. Ayan. So ngayon, pupunta na tayo sa kilay. Ayan. So sa kilay. Ayan. So ngayon, ubos na sa akin yung kilay ko. So, wala akong time na bumili ng pangkilay. So ngayon, ang gagamitin kong pangkilay is eyeshadows. Ayan. So, creativity lang po yan. So, yan. So, gagamitin ko yung eyeshadows, yung brown, light brown na eyeshadow. Yan. So, ilalagay ko lang siya dito. Ang uunahin ko muna is end ng kilay. Diba? Sa puling. Tapos, sa baba naman. Yan. Ayan. Igaganyan lang siya. Ganyan. Basta sundan nyo na lang yung kilay nyo kung saan kayong komportable o kung ano yung kahaba o kaikli, yung ganyan. Kung gaanong kataas o kababa. Sa akin kasi ganyan lang siya. So, okay ako dyan. Lang. Tapos guys, kuha lang tayo ng konting concealer dito para concealer para i-shape lang natin yung kilay natin at maging on fleek. Linisan lang natin konti. Yan. So, i-blend lang natin yung concealer natin. So ngayon, eyeshadows na tayo guys. So, ang gagamitin kong eyeshadow is parang maroon, something maroon na red siya. Ilalagay natin to sa edge ng eyes natin dito. Para gawa tayo ng dimensions para magkaroon tayo ng shadows. Yan. Parang dark, tapos light, tapos shadows na siya. Ayan. So ngayon, blend na lang siya. Tapos guys, kuha tayo ng glow palette from BYS. Ayan. So, pifingerin ko na lang. Ayan. So, ito yung gusto ko. Ayan. Ilalagay lang natin natin. Ito ilalagay lang natin ito sa gitna na mata natin. Yan. Ayan. Ilalagay lang natin sa gitna na mata. Brush, ayan, para ilalagay natin sa dulo ng ating mata para lumaki ang mag-glow yung mata natin. Ayan guys, so ngayon ang gagamitin natin eyeliner is from Mary Kay. Ayan, from Mary Kay. So, liquid eyeliner pen. So, ilalagay lang natin sa ayan guys, so lagyan lang natin konting sabi lang naman. ayan guys. So,
Parang gusto ko siya lagyan ng ring. So, ang gagamitin ko, mascara din. So, mascara ng Mary Kay. Kukuha lang ako ng brush. Yan. Okay din naman kasi ito, guys. Waterproof naman din siya. So, ilalagay mo lang siya sa yan. Ng eyes nyo. Parang gagawa lang ng wings. Cat's eye tuloy. Yan. Konti-konti lang. Split ako yung konti. Tapos kuha ulit kayo. So, ayan na guys. So, perfect din natin yung wings eyeliner natin. Ayan. So, mamaya, magbabalik ako. Maglalagay lang ako ng false eyelashes. Ayan. So, guys. So, nalagyan ko na ang false eyelashes. Ayan. False eyelashes. Ayan. So, doon na tayo sa nose line. Ayan. So, ang nose line, ang perfect nose line natin. Ayan. Ang nose line natin, mga momshie. Ayan. Parang ano. Laban. Ang laban ng nose line natin, guys. Wala. Laban. Nose bridge talaga siya. Ayan. Laban. Para magkaroon tayo ng glow. Laban. Tapos lagyan natin ng ito na white. Tawag doon press powder. Yan. Parang highlight yata. Pero magkaroon tayo ng perfect na eyes. O, diba? Karoon tayo ng eyeliner dito. So ngayon, i-contour natin ang face song natin. Contour. Gumawa ako ng fresh powder contour. Lalagyan lang natin sa Chiks. Yan. Perfect. Contour na ako, momshie. Parang ano yun. Okay pa. Diba? Laban. So gumawa na tayo ng eyeshadows na pink talaga. Ito na lang, tsaka haluan lang natin dyan ng ganito para fresh daw. Yan, tapos lagyan lang natin sa cheeks yun. Sarap. Ang ganda ng pens. Love it. So, ang highlighter ko is ito. Combine ko lang siya nito. Highlight na natin ang face. Wow. Ang ganda guys. Di ba? Fresh na fresh. Lagyan natin sa under your nose. So ngayon, sa lips na tayo. Ayan guys, so ang lips natin is from Bobbi Browns. Ayan, Bobbi Browns, dami ha. So Bobbi Brown, ayan. Nude lang siya, nude na lipstick. So konti na lang siya. Ito na lang talaga favorite kong lipstick, parang nude. Ayan, ganyan siya guys. Ganda talaga nito, love it. Maganda siya guys, yan. So ngayon guys, so tapos na tayo. Mag-wig lang ako at mag-outfit. Bye-bye! Oh my god, ang ganda talaga. Ang ganda-ganda ko.
Ang ganda ko, oh my God. Oh my God, ang ganda ko. Ang ganda ko. Ganda ko, guys. Ganda ko, oh my God. Oh, di ba? Oh my God, ano pa hinihintay mo? Mag-subscribe ka na. Subscribe ka na. Subscribe ka na. Like mo na rin. Pre-share mo na. Oo nga. Sige na. Pindutin mo na yan. Bye-bye. Bye-bye na. Kanina ka pa eh. Kung ayaw mo na i-share, di wag mo na ito panoorin. Perfect. Joke lang. So, syempre, please, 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 subscribe na kayo, guys. Perfect. Thank you. Bye-bye.